Hello mga ka-DJ, good day sa inyong lahat. So ngayon po, ituturo ko naman po kung paano maglagay ng thumbnail gamit ang YouTube Studio. So mas madali siya guys gamitin. Compare noon sa previous video ko na ang tutorial ko is paano mag-change ng thumbnail gamit ang ating Chrome. So guys, dito sa YouTube Studio mas madali siya gamitin. So, ang una nating gagawin is pupunta lang tayo sa YouTube Studio. Yes, dito sa YouTube Studio. Ayan. Then, pupunta lang tayo dito sa ating mga videos. Ayan. Piliin natin yung ating lalagyan ng ating thumbnail. Katulad dito. Ayan. Itong green screen subscribe button animated. So, yung gagawin nyo is i-click nyo lang yung parang pencil sa itaas. Yan. Then, i-edit thumbnail. Click nyo lang po ito. Yan. Then, itong custom thumbnail. Yan, yun po yung i-click nyo, yung may plus sign. So, pwede nyo naman pala to guys, ito, kung maganda dito yung mga, thumbnail nyo, pwede yun na lang yung pipiliin nyo. Pero kung gusto nyo gumawa ng thumbnail, at kung may ginawa na kayong thumbnail, ito yung custom thumbnail yung pipiliin nyo. Then, ito nga, dahil may ginawa na ako, ito yun. Click ko lang yan. Yan, nandoon na yon. Then, pagkatapos, punta lang tayo dito sa itaas, sa select option. Ayan, click natin. Then, pagkatapos, i-save lang natin. Ayan. O, diba? Napakadali lang, guys. So, back lang tayo. Titingnan natin. Ayan na po ang ating thumbnail. So, mas madali siya, guys, compare doon sa Chrome. Kasi dito, punta ka na lang agad sa YouTube Studio. Then, wala na masyadong daming itsy-bitsy. Okay, guys. Maraming salamat. I hope na ang video na to ay nakatulong sa inyo. So, see you on my next vlog. Huwag niyo pala kalimutan mag-subscribe at i-click niyo na rin yung notification bell para lagi kayong updated sa susunod nating video. Bye! Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been